Bye. So this is the process on how to clean up the wires of free range goat. Siya. Mo ni siya. Ha? Okay. So this is good practice. Guys, this is the best way of saving your power. Na sige kumpay. And at the same time, makatabang ta sa tuwang soil. Okay. Na. Okay. So kaning mga wires na order lang yun naman ni siya sa Lazada. Okay. So here kanang iyang hook kani oh. Kani naara po ni siya sa Lazada. If you want to know, just comment down below. Okay, ansira na siya. Okay. So very effective kaya nga to ang mga kanding dili ginagid na siya mo jump kay we have this shock, electric shock around pila ka volts di siya? Yeah? 8,000 volts. So pag dikit sa kanding ana, okay, dara day siya oh. Solar power. So mo na siyang i-connect sa wire kani. Right. So 8,000 volts pag dikit sa kanding, di hadlock na gid siya. So ana. So mo na to ang kanding nga gi-transfer. So kani siya karon wala na ni siya power pa kay nabilin pa man sa iyang old box ang power. So na-train na ang kanding to stay away from the wire. Tara. So dili na gid na sila mo jump over the bakod kay mahadlok na sila. So actually i-set up pa ni siya. Pangbalin pa tong mga kani siya, itarong pa ni siya og butang. Okay, kurang kanding. Pwede na ganilang enjoy sa new fresh grass. Okay, so that's all for today. Thank you. Please click like and subscribe. Peace out. Mana siguro lang kung